Good day mga ka-backyard. Ngayon po ay samahan niyo ako na maglinis ng ating kulungan ng mga manok at magpurga na din at the same time, no? So samahan niyo ako ngayon mga ka-backyard. Maglilinis tayo ng kulungan at magpupurga.
So ayan na yung ating mga alaga, mga ka-backyard. Nalinis ko na itong kanilang kulungan. So ngayon ay wala akong tinira kahit konting inumin nila dahil balak ko po ngayon na magpurga. So yung lagi ko po sinasabi, mga ka-backyard, pag magpupurga po tayo ay dapat uhawin natin muna yung ating mga alaga. So ayan sila. Ayan, nalapit sila sa akin, no? At para na sa ganun, mga ka-backyard, marami silang maiinom na tubig, no, na may gamot. So ganyan. At nilinis ko na rin itong kanilang kulungan para na sa ganun, mga ka-backyard, ay komportable rin sila dito sa kanilang ginagalawan, no? So ayan, at iwas sakit na din sa kanila, mga ka-backyard. Ayan po sila ngayon. Then itong kanilang apunan ay aayos ko na lang ulit. So siguro 1 hour ko silang hindi bibigyan ng inumin, mga ka-backyard, para sa ganun ay pag binigyan ko na sila ay mauubos nila yung inumin na may gamot na ibibigay natin sa kanila. So ganyan po yung paglilinis ng kulungan nila, mga ka-backyard. Ginagawa yan every 2 weeks, no? So kung madami kayong time, every 1 week ay much better. Ayan. Ayan sila. So yung kainan nila, mga ka-backyard, kahit maraming dumi yan sa ibabaw, yan ang kinaganda pag may ganyan. At least hindi na dedirekta doon sa mismong kinakainan nila, no? So ayan, yung ating mga alaga dito. Nakawala yung iba nung binuksan ko po ito. Nakawala sila. Ayan na sila ngayon, mga ka-backyard. Malinis na yung kanilang kulungan, unlike kanina, no, na sobrang dami ng puno ng saging. So mamaya bibigyan ko na naman sila ulit ng puno ng saging, mga ka-backyard, para may pinagkakabisihan sila. So ito na, mga ka-backyard, ang papakain natin sa ating mga RI. Laying mash na may Integra 2000, tapos nilagyan ko ng tubig at saka nilagyan ko na rin siya ng pampurga, no? Ayan, pagkain nila. Oops. Ano, nakapasok na yung outsider. Shoo! So, at papakainin natin sila at the same time ay pupurgahin na din. Ganyan. May amoy kasi yung ating pampurga, mga ka-backyard, kaya naninibago sila, no? Pero mamaya kakainin din nila yan. Ayan sila.
Doon ka kumain. Tapos dito mga ka-backyard, yung ginawa natin dito sa aking Brahma ay ganun din po, no? Yung pagkain nila nilagyan ko na ng pampurga. Ang pampurga na ginamit ko mga ka-backyard ay bastonero, no? So yung pagkain nila ay may pampurga na, pati din yung kanilang inuman may pampurga din. So ganyan para maalis na yung mga bulate nila sa katawan at mas mabilis na silang lumaki, no? So, ayan mga ka-backyard, after 1 hour, magtitimpla na ako ng inumin nila, which is itong bastonero, no? Ito ay pamurga mga ka-backyard. Sabi dito, sa indication niya, ihahalo lang ito sa 1 galon ng tubig mga ka-backyard. Yung isang sachet, equivalent niya ay 1 galon ng tubig. So, lalagay ko na to lahat, no? At yun ipapainom natin doon sa mga alaga natin doon sa nilinis nating kulungan kanina. Haluin ko lang ito. Ayan. Panigurado yung mga yon mga ka-backyard ay uhaw na kasi 1 oras na silang hindi umiinom. So ayan na sila mga ka-backyard. Uhaw na sila ngayon. So saktong-sakto yan para makadami sila nung tubig na may gamot na binibigay natin.